mag-a-unboxing po tayo. Ito po ang aking regalo mula kay Javi. Late na po ang Hi guys! Welcome back to my channel, The Rojas Corner. And for today's video po, ipapakita ko po sa inyo ang aking regalo. Mag-unbox po tayo ng dalawang regalo na mula sa aking asawa. Let's see what's inside! So guys, today po, mag-unboxing po tayo ng aking mga regalo. Mga regalo talaga, as in dalawa lang po siya. At saka mga ito. So, mag-a-unboxing po tayo. Ito po ang aking regalo mula kay Javi. Late na po ang pagregalo niya sa akin. At saka yung ito po, sigurado akong pangpaganda ito. So, uunahin po natin itong sasa. Kung ano ang laman ng sasa na ito. Tara, titingnan natin. Alam niya kasi mahilig ako sa. Tingnan natin kung anong laman niya. Oh, it's a bunch of, my gosh. Oh, nahulog pa. It's a bunch of mask. Charan! Charan! Grabe, diba? Ayan. Gusto niya talagang gumanda. Ayan. Yan. Yan. Ang dami. Ang dami siya. Ayan. At saka, ano pa yun? Papel yun. Ito. Gusto ko kasi yung mga mask paggabi. Bago matulog, gusto kong maglagay ng ito para makaka-relax po yung aking face sa buong araw na pagod. So, yan po. Yan po. Tingnan nyo kung gaano kadami. Sana naging pera na lang ito. No? Kaya yan po ang aking unang regalo. So, itatry ko na ito mamayang gabi, which is actually talagang gumagamit talaga ako nito. So, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 nga po siya. So, 10 po siya na mask. Ang ganda po kasi nito nakaka-refresh talaga ng face mo. Pag sa umaga talagang feeling fresh ka talaga. So, dito na po. So, mayroon pa atang laman. Ohoy! Meron pa siyang mascara. Maybelline mascara. So, mahilig po kasi ako maglagay ng mascara. Mascara lang po ang alam kong ilagay sa aking mata. So, ayan po, may mascara po ako. Yan ang aking regalo. Pero ito talaga ang pinaka gusto ko siguro. As in, hindi siguro, talagang totally na gustong gusto ko. Kasi may nakalagay na siya na Pandora. So, nagko-collect pa ako ng Pandora. Kaya, binila niya ako ng Pandora. Alam niya kung anong gusto ko. Ayan, so i-unbox natin. I-unbox natin. Kung ano ito. Kung ano. Ang mahal kasi no. Kaya once a year lang ako nakakakuha nito. Ayun. Ano na siya, guys? Ayun. Ah, I'm so excited. Ayan. Pandora. Nakikita ba siya? Ayan. Basta Pandora siya. Ayan. So excited. Ito talaga kasi ang paborito ko. Oh gosh. Look at that. Ang ganda, diba? Look. Oh no. Ang ganda. So, may another collection na naman ako ng Pandora. Ayan. Ang ganda-ganda siya, guys. Tingnan nyo. Diba? Ang cute. Love ko talaga ang Pandora, guys. Kaya, tuwang-tuwa talaga ako pag binibigyan ako. Yan, oh. Sarap. Diba? Ayan. Kaya, love na love ko talaga ito. Yan guys, so
Yan po ang aking regalo, which actually po meron na din siyang binigay sa akin nung before Christmas, pero ito po daw pang, ano ko daw, birthday ko na daw. Birthday present ko na daw itong Pandora na ito. So, okay lang po. Masaya na po ako dahil nadagdagan na naman po ang aking Pandora collection. Thank you so much. And guys, thank you so much pala sa inyong lahat sa hindi nyo pag-skip ng aking ads. Thank you so much. At sana po, tuloy-tuloy nyo po akong suportahan. Mag-suportahan po tayo. Nandito lang po ako palagi para suportahan kayo. And thank you so much, guys. And I love you all. God bless you. Guys, if you are new to my channel, please don't forget to like, subscribe, and tap the notification bell so palagi po kayong updated sa aking mga videos na ina-upload. Thank you!